Hi, good day everyone. Welcome dito sa uh, discussion natin ngayon. And the hot topic for today is itong pinag-usapan na uh, balita na rice smuggling. As a matter of fact, mismo si uh, house speaker Romualdez ang umikot kasama sa taga-customs and everyone and several uniform personnel na nag-ikot sa mga budega sa Bulacan at uh, tiningnan kung Totoo ba ang mga istorya na may rice hoarding at rice smuggling? That will be our topic today. But before we start our discussion, please subscribe to our channel. Help us grow our viewership para mas marami yung maka, makaalam sa mga discussions natin dito in uh, sensitive topics and in, in, in hot issues that is being talked all over the country today. Okay? This is Eric Tinelefi and we will be discussing about the topic on rice smuggling. Okay, now. The other day, umikot si Senate uh, or si House Speaker Romualdez sa mga budega diyan sa Bulacan. Nagsama din sa kanya ang mga customs officials natin at sinabi na uh, may nakita sila ng mga budega which possibly uh, naka-imbak na uh, sako-sakong uh, bigas na ang iba iba sa kanila ay mga imported. Okay, so imported rice. At hinahinala nila, and they suspect na smuggled. Okay, now. So, offhand, pag nakita mo yung balita, parang okay. So, mas maganda yan. Umiikot yung uh, house speaker natin. Although we know that he is making rounds because of his uh, uh, political ambitions on 2025. But, be as it may, on hindsight, okay naman. Umiikot sila. Okay na rin na sumasama sa kanya yung mga customs officials natin. But ito lang ang nakita natin, uh, mga kasilingan. They saw several thousands of rice na talagang imported. Andiyan din yung customs. At ang sabi ng customs, ang sabi ng mga authorities natin, they are giving 15 days para sa mga may-ari ng ng uh, mga bigas na naka-impact sa bodega dun sa Bulacan, 15 days to explain kung ano at saan galing yung mga bigas. Okay. eh, kitang kita naman, imported yun eh. ba? Diba? Nakatatak pa yun. Imported yun. Ay yung mga bigas. Aside from those na uh, inaamag na yata no? sa gilid na mga local rice. But yung mga ibang mga bigas na naka-impact doon, eh, klarong-klaro imported rice. Sinabi na rin ng customs yan eh, imported to. And possibly baka smuggled nga ito. So sinabi nila, isarado mo na yung bodega and they give 15 days to the owners of the bodegas to explain kung saan galing yung bigas. Dito na naman tayo. Balik na naman tayo. Explain in writing. Then after explanation, mawala naman yung isyo. Tapos isinit hearing, i-congressional hearing na naman to. Yun naman ang kinalabasan. But, hindi ba kayo, kayo nagtataka? Andyan yung customs. Andyan yung bigas. Sabi nila, imported. Ipalagay na natin, for the benefit of argument and for benefit of the doubt, na hindi pa sure kung imported yan, illegally or not. E andyan yung customs eh. What will you do? you write there, you get the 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 rice kung ano klaseng bigas yon, tawagan yung customs office, yung opisina ninyo, and check kung bala, yung rice uh, naka-imbak dyan, eh, legally, pinasok sa bansa. Ganun lang yung kasimple. Eh. We don't need 15 days eh. All we need maybe is one half day. Maybe you can drink coffee there while chine-check sa opisina ninyo and habang nandyan kayo, malaman na kung illegally imported yung bigas. Kasi yung 15 days na yan, alam kong kinalabasan yan. Sabihin na lang ito yung ganitong tao, yung rice smuggler, tapos mawala yung rice smuggler. Tapos isinit hearing, i-congressional hearing na naman. Ang anong mangyari? Wala. It will be up in smoke again at mawala na rin yung issue. But meantime, yung tayo, yung common tao, e, eh, bumibili tayo ng mga mahal na bigas. You see? So, I, I, cannot understand the 15 days na sabi ng Bureau of Customs. At hindi ko rin maintindihan kung bakit hindi alam ng customs so, kung saan galing yung bigas. Iala Ia, nga naman yung nagsama sa bagyo Hindi naman pwede siguro yung so, nagsama sa ulan yon. It was important. So, if it was imported, sa ang port nagpasok? Wala ba record ng customs natin? Sino yung nagpasok? Kailan pinasok? Ba't na yan ang patungo dun sa Bulacan from the port? san galing yun? So, the customs will say, sige, ipa-imbestiga natin. Sawang-sawa na tayo sa investigasyon na yan. Kasi walang mangyari dyan sa investigasyon. The same old story ang kinalabasan niyan ay eh mag-exhibition naman ng mga politiko, mag-hearing na naman, mag senate inquiry, mag-congressional inquiry, tapos kung sino, tapos mag-exhibition na naman. Tapos, wala na namang tao na pwedeng parusahan dahil sa smuggling-smuggling na yan. You see? So, all those things that's happening right now, ng ginagawa ni na uh, House Speaker Mualdez, for me, parang photo ops lang yan. Photo ops, media mileage na naman yan. Oh, come on. Tapos sabihin lang natin na hindi kasi in-inspection pa natin. In-inspection nga but cannot the the custom officials who was with uh, the speaker during the time of the Bulacan inspection check with his office and call his people in in his office in Manila to check on this kind of shipment kung saan galing to. Bigyan naman ng 15 days and that 15 days for sure wala yan iikot na naman yan. And after na iikot, makalimutan ng tao, pero tumatak na na nag-inspection sila doon. Anong ang ibig sabihin niyan? We are taken for a ride again. We are taken for a ride. And meantime, mahal yung bigas. At yung bigas na sinasabi ni Presidente dati, na ibaba sa 20 pesos, wala na yon. Nakalimutan na ngayon eh. Di ba? Mm. So, what is this? Exhibition lang. Serkos na naman ito, ladies and gentlemen. Mga kasilingan, serkos na naman ito. All over again. You see? Okay. That's our grain of salt for this uh, uh, issue on uh, rice smuggling and inspection sa mga budega natin. I just hope that there will be a real operation of the government to put behind bars the people who are behind the uh, rice smuggling and rice hoarding in our country. Nagugutom na yung tao. The people cannot afford to buy uh, high-priced rice and there should be something that should be done. Beyond the photo ops and beyond the the uh, political exhibition of our leaders. Please don't forget to subscribe to our channel. Pa-share naman para mas maraming makarinig. Okay? Salamat, Eric Tinderevi. Say, thank you so much. Bye-bye.